Jalen Green has had 3 straight performances of at least 21 points, and he opens up the scoring for Ignite. We've talked to several coaches around the league, and they're just so impressed with the job that Brian Shaw has done in particular and how he's getting these young guys to grasp the NBA concepts on offense already. So that block to go into halftime may have been the trigger, right? The root cause of hype is hope. Isa na namang gwapo at gwapang araw sa inyong lahat. Ito talaga ang nakakagulat. Team ni Kay Sotto talo ng 40 points versus a team na merong mga NBA veterans, and I don't know if ang 40 points loss ng Team Ignite ay makabubuti kaya or hindi para sa napipintong pagbabalik ni Kay Sotto. Well, pwede makabubuti at pwede namang walang epekto ito as far as the comeback of Kay Sotto is concerned. Pero, kung magpapatuloy ang pagkatalo ng Team Ignite at makikita ng coach na kulang sila sa inside presence, ay siguradong mas lalaki pa ang possibility na palaruin si Kay Sotto na mahabang-habang minutes. For the record, ay nakalaro na si Principal Singh for very limited minutes, yet he showed some flashes of brilliance. Paano pa kaya kung si Kay Sotto na tila mas magaling pa sa Indian big man? At yan ang ating papasadahan ngayon, pati na ang ipinakitang gilas ni Jordan Clarkson ngayon sa NBA, who plays like an all-star na marami ring ginugulat sa Amerika. But before that, ay meron na naman tayong bagong pag-giveaway mga gwapo at gwapa naming subscribers as a way of giving back sa inyong overwhelming na support sa Express Info. At dahil road to 100k subscribers na tayo, ay meron na naman tayong 100k subs giveaway kung saan mamibigay tayo ng isang Apple iPad 8th generation pag-aabot na tayo ng 100,000 subscribers. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ay please subscribe na para mapadali ang pagbibigay natin na giveaway. At meron pang kasamang mga consolation prizes. So, sa mga gustong sumali sa ating pag-giveaway ay napakasimple lang. Una ay dapat nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel na Express Info. Pangalawa ay dapat rin nakasubscribe sa ating bagong sports channel na My Sports Balita. Number 3, huwag kalimutang i-click ang notification bell sa dalawang channels upang updated kayo sa ating mga bagong videos. And last but not the least, ay huwag kalimutang mag-comment ng kahit ano positibo about sa ating mga topics. So ano pa ang hinihintay nyo? Subscribe na and click the notification bell agad-agad. Looking at the composition sa Team Ignite, ay for sure marami silang mga magagaling na guards and forwards, pero kulang talaga sila sa center position, especially someone who can protect the ring. Kung makakalaro si Kay Sotto, ay tsak mapupunan niya ito at lalo pang lalakas ang Team Ignite. Kay Sotto is not an ordinary big man. He is a 7'3" skilled big man who has a great defensive ability, lalong-lalo na sa shot blocking. Kung nakalaro si Principal Singh, siguro papalaruin rin nila si Kay Sotto pabalik niya. I mean, Kay Sotto is a legit 7'3" player, and compared to Singh, siguradong mas may kakayahan si Kay Sotto na makakontribute agad-agad sa team. Kay 10 minutes playing time lang para sa idol natin, ay siguro okay na yun. Wag na tayo magiging choosy dahil ano naman natin ang sitwasyon na gustong-gusto talaga ni Coach Brian Shaw for Kay Sotto to play sa NBA G League kaysa FIBA competitions. And hopefully ay hindi pa nagbabago ang plano ni Coach Brian Shaw dahil in one of his interviews before ay malaki naman ang kanyang plano para kay Kay Sotto. Isa na rito is to make Kay Sotto play like Nikola Jokic and Pau Gasol. And with the loss ng Team Ignite, ay siguro it will send a signal naman sa Team Ignite that they are not unstoppable at marami pa rin sila mga weaknesses, as if they want to advance to the next round, ay mas maigi na kompleto sila especially against bigger teams. And it's no-brainer to enlist Kay Sotto to address the lack of big man problem ng Team Ignite. Grabe naman talaga ang pagkatalo ng Team Ignite. The Bayhawks showed no mercy sa mga batang prospects. Natalo ang Ignite team sa kanilang laro sa NBA G League laban ng Erie Bayhawks kung saan lamang ito ng 40 points sa final score.
Ang kauna-unahang talo ng Ignite ay kontra Erie Bayhawks 127-87 nung Miraculous sa Advent Health Arena sa Orlando Huwebes, Manila time. Ang Ignite Select Team ay nagpakita lang ng konting resistance sa kanilang laro laban ng Bayhawks team kung saan loaded ito ng veterans. Falling behind early, 22-8 which led to a 35-16 opener. At hanggang naging 30 points ang lamang ng Bayhawks, 56-26 at the 6 minutes 16 seconds mark of the second period after a Caleb Homesy triple. Nagpakita ng no mercy ang Erie kahit pa after holding a 66-37 halftime lead at hanggang tumaas pa ang kanilang lamang, highest at 43 points, scoring 117-74 courtesy of a Marlon Taylor layup with 4 minutes 6 seconds remaining in the blowout game. Ang Congolese na guard na si Jonathan Kuminga ang nag-lead ng Ignite sa kanyang 21 points and 10 rebounds at si Daishanix naman ay merong 13 points, 11 boards and 5 assists. At ang top prospect na with Filipino descent na si Jalen Green also chipped in 13 points sa kanilang game kung saan ang Ignite team shot a paltry 4 of 31 from deep, a horrific 13% shooting at nag-commit pa ng 20 turnovers. At ang Indian center na si Principal Singh ay finally napakita ng action for Ignite in this route, grabbing 2 rebounds sa kanyang 7 minutes of play. Ibig sabihin nito na si Sotto na lang ang only young gun who has yet to debut for Ignite, kung saan ang 7'3" Filipino wonderkind ay papasok pa lang sa Orlando bubble dahil ang kanyang nauna desisyon na maglaro para sa Gilas Pilipinas sa third window ng 2021 FIBA Asia Cup qualifiers ay nakansela. Kahit pa natalo ang Ignite sa laro laban ng Bayhawks, ang Ignite ay nanatiling nasa top of the standings at 4-1. At naghanda na ang Ignite para sa makakalaban ngayong darating na Biyernes ang Westchester Knicks. Si Najee Marshall-powered Erie sa kanyang 21 points at iba pang 5 teammates niya na nag-reach ng double figures in scoring as the team shot 17 of 41 from downtown. Sina Jalen Adams and Jared Youthop ay parehong naka-score ng 17 points at si Homesley and Cassius Winston ay parehong 16 points in score. At ang former NBA champion na si Jordan Bell ay nagtala ng 13 points on 6 of 8 shooting and 5 rebounds. Samantalang ginulat na naman ni Filipino-American Jordan Clarkson ang Los Angeles Clippers sa pamamagitan ng kanyang di mapipigilang mga 3 points bomb sa fourth quarter na isa sa dahilan ng pagkapanalo ng Utah Jazz. Ito ay magandang follow-up game ni Clarkson sa kanyang 40 points explosion last game na kung saan nagtala pa siya ng all-time record for most 3 points made sa kasaysayan ng Utah Jazz. Ang nangunguna sa NBA na ang Utah Jazz stretch streak to 9 with the win over short-handed Clippers. Si Donovan Mitchell ay nag-score ng 24 points at si Rudy Gobert naman ay merong 23 points and 20 rebounds. At nanalo ang Utah Jazz laban sa Los Angeles Clippers with 114-96 noong Miyerkules ng gabi or Huwebes, Manila time. At ito ang pang-siyam na consecutive na panalo ng Jazz. Ang ating kababayan na si Jordan Clarkson ay umiscore ng 18 points para sa kanyang team na Utah Jazz, who improved to 24 wins and 5 losses with their 20th win in 21 games. After 3 tight quarters, Utah broke it open in the fourth to win this matchup of Western Conference powerhouses, although it wasn't a proper showdown dahil ang Clippers ay kulang sa kanilang mga superstars na sina Kawhi Leonard and Paul George dahil injured silang dalawa. Tinalo ng Jazz ang Clippers for the 9th time in the team's last 12 matchups despite a rough first half that didn't resemble Utah's impressive recent play. Utah opened up a tight game with a 14-2 run spanning the third and fourth quarters, followed by a 16-3 run to put it away. Umiscore si Lou Williams ng 16 points at nagdagdag si Reggie Jackson ng 15 points para sa Clippers whose 4-game winning streak ended. Ang Clippers ay nadehado in this heavyweights matchup kung saan hindi nakalaro si Leonard his third straight game dahil sa bruised leg. Si George naman, ito ang kanyang 7th straight miss game dahil sa kanyang injured toe. At si Nicholas Batum also sat out with a concussion, so ang LA Clippers ay kulang sa kanilang 3 regular starters. So ang Clippers fell to 3-2 this season na wala sina Leonard and George.